Red Santa red. Aday ko. Charan! Aw! Nagamit. Nagamit na. Nagamit na. Hoy, batasan ang ano. Busit. Nagamit na. Excited kayo. Dapat duhanin. Mag-unbox ani. Pero Ganda ng mas red. excited pa man ang nag-ano. Unboxing. Nice siya. Kay gamay lang ang charger. Hindi daw kung kompleto. Kay basig liwat ta. Oh. Yan na. Siguro naman, gumagana. Ilang days natin na open. Okay na, black na ta, black. Sa black talaga kay. Sa black. Kay virgin pa kani kaayo, virgin. Virgin pa ang black. Ay kani di ay ang free wireless charger. Kunya, i-test na. Ay, i-test na natin. Test, ibuksan? Kaya gani, open ang box kay i-test. Ay, gaya ano ko, virgin. Turag wala kita. Wala pa, hindi pa yung binuksan. Oh, guys. Ayamanin, naka-iPhone. Ay, nanawa na kami dito sa Wow! Social na naman. nanawa na kami sa Android pa. Android. So, mag-try me. Wait, mag-try me. Kanang iPhone kay basig. Mga, Ano, oh, ito yung sumpa. para hindi magbili ng one. Kay 2 years na 2 years. Wala pa na bayad, maguba na. Alam, ngayon na yun, ilang cellphone na tayo? Tatlo na, no? Samsung, Oppo. Oh, inano di ay ni. Ay, isaksak di ay ni guys. Abi na akong magic. Siyempre, isaksak. Guys, sabi na akong magic, Dito mo ilagay guys. yung cellphone, tapos isaksak mo siya dito. Oh. Sa computer. Oh, July. Mainggit ka. Hindi yan siya may mainggit, cellphone. Ah, saan naman ang ano-ani? Abi na kung open na Open na yan. Ayan o. Ilang Oh, guys. Ilang- Unboxing sa black. Cash to. Uy, cash ni. Uy, cash. hindi na. Ayan na, yung black. Black. Charan! Mas maganda yung kaysa sa... Ayan nga, na. maganda nga yung black. Pagka-black niya, ganda. Parang matte. So, Open mo na. ay, wireless wala yung pala ano ko'y niya. ano. Di puta. Ano? Pin? Didi. Ano? SIM! Yung globe mo. Guys, na ako'y bagong cellphone pa. Wala yung SIM. Nice kayo. May SIM. Oh. Charger. Charger. Smooth ba? Smooth? Smooth, baby. Dugay kaayo. So, ayaw mo Ayan na, palit. ayan na. Okay ni guys. Okay. I-set up mo pa yan. Ako niya na ito mag-set up guys. Sige, Mauna yan na ni. lang. Oh. Yan na yung black. Black. Kami ang red. Italikod mo, italikod. So, Cheddar. ngangami ani 2 years. So, ikaon-kaon. Tsada kayo. Pero may kaon-kaon 2 years. Ito yan. Tapos smooth naman siya. Tapos YouTube. Ganyan siya. Ganyan siya. Ay. Ba tayo sa settings. Ay. Ito yan siya. About. Ayan yung about. iPhone SE. Yan. Bluetooth. Capacity 64GB lang to. Kasi meron naman akong Android na ano. Tapos, ayan. Okay naman siya. Smooth naman siya. Ganda no? Ganda ng kulay. Red. Wala pang case. Wala pang tempered. Ganda. Yan na siya. Tada!